So, ayan, diba? Wala pang masyadong snow. Clear pa yung road. And then later, I will show you the result of the snowstorm. So, yung driveway ng kapitbahay ko. Ayan. Ay, grabe. Oh. Ano yung ginagawa doon? Wala. Naka-break ako. Ay, naka-break ka? Sinabi ko kay Randy. May ano ka, no? Ha? Ay ko. Ay, grabe. Dito sa kabila. Ay ko. Sa kabila. Alam ka lang uwi si Kuya Disnat. Ano? Sabi niya, kung gusto mo daw makakaintay ka 30 minutes, tutulungan ka daw niya. Sige, makantay ako. Hintay ka? Pero, try ko muna to. Sige, try mo muna. Ay, grabe. Teka. Aray ko. Kaya nga eh. Sa? Ang gloves mo. Ha? Ito ang ginagamit mo? Hindi. Nakalagay lang sa bulsa ko. Ah. Nalagay ko to sa vlog ko ah. Ano. Oh, sige. Grabe oh. Parang snowmagi doon. Ayan. Tapat. Ano tayo? Ay, grabe. Aray ko. Gano'n ko, daanan ko to. Oo. Uwi naman to eh. Oo. Grabe. Laki ng truck mo. Laki nga, hirap nga ako mag-ano dyan eh. Buti matangkad ka. Oo, hirap ako. Mag-ano tawag dito, linisin din yan. Aray ko. Grabe. Oo, sakto nga eh. Nakita ko si Kuya Disnat, pero di ako nag-ano. Sabi ko, kuya, may pala ka ba? Sabi niya, meron daw, pero meron daw dyan sa ano. Tapos uuwi daw siya. Oo, magkakot lang daw siya ng basura. Tapos mga 30 minutes. Ano na siya. Ay, grabe. Aray ko. Ang lalim ng snow, oh. Ay, Diyos ko. Kaya nga, ako din eh. Nako, kung ako yan bukas. Nako. Walang problema na sa'yo kasi 4-wheel drive. Try natin. Sige. Try mo. Kasi ali susi. Ito. Medyo makalat lang siya. Naka-maximum naman to. Ito naka-auto naman siya pero pwede mo namang i-adjust. 4-wheel. Oo. Ano to? 4 up. Ano yan? Naka-auto siya. Ah, auto. Auto siya. Tapos may 4. Hindi ko alam kung ano yan. 2-wheel. Yan. Ah. Tapos, ito lang. Ito na lang. Ang ganda ko lang. Okay na yan? O Okay na yan? walang pa? Ayan. Sige, sige. Tap na? Oo. Umano ko. Ulo. Aray ko. Nalaglag ako. Aray ko. Oh my God. Ano, guys? 4 up. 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 4
Hukay pa. Diyos ko po. Aray ko. Aray ko. Struggle is real. Grabe. Labig. Oh my God. Grabe. Ha? Ano? Ang galing ng sasakyan mo. Ah? Buti na lang nga yung dala ko eh, no? Tingnan mo. Ay, ay, ay. Nasa, aray ko. Sasakyan, saan na lang bibilhin ko? Ha? Oo nga, kasi ano, maganda yung pagka ganitong panahon. 4-wheel drive. Oo. Grabe yung snow. Truck. Ay, grabe, Maynard. Kaya pa yan dyan? Tulog ka nyan mamaya. Aga. Ako. Pagod ka na nga sa trabaho, magpapala ka pa. Yes. Ganun talaga. Buhay ng nurse. Ay, ako. Diba? Buhay na. Tama. Tulungan kita doon sa...
Sige. Okay lang? Okay lang. Agoy, dili ko kasulod. That's crazy. Dili mataas ang snow. Grabe. Naunid na yung kamay ko. Tapos lang ng shift ko. Dahil ito na, umaga na. Tingnan natin kung naka-vlog na yung daanan. Look at the snowbank. Nakakapagod. 16 hours na ako nag-work. O, diba? Kaloka. Ang daming saksak pa. And yung slush. Oh. It's coming. O, di ba? Nakakapagod. Tingnan mo palang pagod ka na. Mabuti na lang tinulungan ako ng kapitbahay ko. Sobrang bait niya kasi pati yung sa harapan ng pintuan ko, kinlear niya. Tuloy-tuloy pa rin siya sa pag-clear ng driveway ko kahit nasabi ko na okay na yun. By the way, his name is Morgan and he is a retired fisherman. And fun fact, he retired at the age of 42. So ganyan kayaman ang fisherman dito sa Canada. Gabi na kaya lumabas ako para i-check yung aking mail sa mailbox. And para na rin makita kung ano ang kondisyon na sa labas. So kung makikita nyo, na clear na ng plowman yung road at medyo maluwag na yung daanan, so makakalabas na yung aking sasakyan. Pero dito sa driveway ko, sobrang taas pa rin ng snow. Okay guys, so ayan na ang after storm. O, diba? Napakadaming snow. At ang snowbank. Snowbank. Like, nung pagdating ko galing sa work, hanggang dito yung snow. Ayan, ganyan hanggang dyan. So, kailangan kong palahin simula dyan hanggang dito paloob para mapasok yung aking truck. Ayan, so, diba? Super kapal ng yelo ngayon dito sa amin. At nakakatamad lumabas kasi super lamig. Ayan.